Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bibising ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Kaluguran kong Pampanga,
Pagmasabal ko kaya Nungengeni kapilan pa Pakilaban da ka Kinbagyo at unos Kinkabilyang makalulus Era ka lakuan kang kapilan Malen kong pagkamala Ave-ave tayang isagsading krusada Sumulong yaing Pampanga Ave-ave tayang isagsading krusada Sumulong yaing Pampanga Kalukuran kong Pampanga Kalukuran kong Pampanga Pangako ko keka Manggaman kingalangan ka Pakalinga pandaka Kimpagyo at tunus Kinkabilyang makalulus Era ka Lawan kang kapilan Malen kong pagkamala Pampanga talakan ka Pampanga nananuta ka Pampanga magsalita ka Pampanga, Pampanga Kabalen, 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 kabalen Ave-ave tayong isagsading krusada Sumulong yaing Pampanga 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 Pampanga Ing ama nung tang siswan, sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususo kaya katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan, iba siya ni kareng nialiwang languages, pero yung kayang peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampangan Bacolor. Ing kapakibatan Sinlag neing aldo ala ng dalumdum Ing suluning puso lilinis king dusat su Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihan ka rin kalupatang Kapampangan. Sana ma-in love tam, ma-fall in love tam mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. May love ka talaga, ma-attract ka kay amanong siswan kasi may kasanting
Ako po yung Rabi Tantingko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting ang amanong siswan. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Narito na mga malaking balita ang Central Luzon ngayong araw. Higit 1,500 na bagong kaso ng COVID-19 na itala sa San Fernando nitong Abril. 16 ang nasawid sa COVID-19 sa loob ng isang araw sa Tarlac. Inaresto ang leader ng mga magsasaka na si Ka Joseph Canlas, nasawi sa COVID-19 ward ng JBL MGH. At brown out sa City of San Fernando nitong May 10, sanhi raw ng manipis na power supply at nasirang air brake switch. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nauuna at tinutupang balita ng CLTV News. Halos triple ang itinaas ng COVID-19 cases sa City of San Fernando noong Abril kumpara sa mga nakalipas na buwan. Kaya naman ang local IATF, doble paalala sa mga Fernandino at ilang nagtatrabaho sa lungsod na huwag kalimutang sundin ang minimum health protocols. Gayunpaman, sinabi ng City Health Office, gumaganda naman ang estado ng recoveries o gumagaling mula sa nakamamatay na coronavirus. Narito ang report ni Rainiel Pawi. Bumulusok ang bilang ng COVID-19 cases sa City of San Fernando, Pampanga nitong April 2021. Sa kanilang inilabas na coronavirus tracker, makikitang mula sa 475 cases noong Marso, biglang lobo sa 1,569 ang kaso nitong Abril. Ito na rin ang record high na kasong naitala sa loob lamang ng isang buwan. Kapansin-pansin din na hindi pa man nangangalahati ang buwan ng Mayo, umabot na agad sa 365 ang kaso sa lungsod. Ayon sa opisyal na pahayag ng City Information Office, ang mataas na kaso ay dahil sa muling pagbubukas ng ekonomiya at pagluluwag ng ilang quarantine protocols. Kaya naman payo ng Fernandinang si Angel, follow talaga yung protocol ng COVID, like yung social distancing, yung mga safety measures. sa Barangay Juliana naman patuloy ang one entry, one exit policy upang mamonitor na tanging mga residente at may essential activity lang ang makapapasok sa barangay. Kung anak tamo, bayloyo naman po na bawal po. Sana po itamo pong pengari, pagsabintala pong mayap, banta po, na po magtuloy-tuloy na kapareho po ng ECQ, milyari kaya katamo. Ayon naman sa City Health Office, tumaas man ang kaso ng COVID-19 sa lungsod, maganda naman ang recovery status ng mga pasyente. Higit 75% na umano ang gumaling. As of May 10, 2021, 3,214 sa 4,172 confirmed cases ang recovered na sa novel coronavirus disease. Malaki na po yung ating 75% na recoveries na yan. Lalo-lalo na pagka nakita na natin yung epekto ng ating mga paghihigpit ngayon. Ang local IATF hinikayat na rin ang mga Fernandino na magsagawa na lamang ng virtual events upang maiwasan ang hawaan. Isa ang City of San Fernando sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News. 16 na COVID-19 positive patients sa probinsya ng Tarlac ang binawian ng buhay sa loob lamang ng isang araw. Kalahati ng nasabing bilang ay mga senior citizen.
Samantala, puspusa naman ang provincial IATF sa pag-roll out ng bakuna kontra sa nakamamatay na virus. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Isa ang Tarlac sa top 20 provinces na may mataas na bagong kaso ng COVID-19 base sa talaan ng Department of Health. At sa kanilang May 10 COVID-19 tally, 16 ang namatay dahil sa virus sa loob lamang ng isang araw. 50% o 8 sa nasabing bilang ay mga senior citizen. 82 years old ang pinakamatandang binawian ng buhay habang 31 years old naman ang pinakabata. Lampas 3% ang case fatality rate sa probinsya. Ibig sabihin 3 sa kada 100 pasyente ang namamatay dahil sa COVID. Base sa COVID-19 vaccination report ng Tarlac Province noong katapusan ng Abril, 17,048 na Tarlakenyo na ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna, habang 1,769 ang nakakumpleto na ng 2 doses ng vaccine. The vaccination for COVID-19 mag-prevent sa atin from acquiring the severe type of COVID disease. Ipinatupad din ng provincial government ang curfew mula alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Maging ang liquor ban patuloy ang implementasyon hanggang May 15. As of May 10, 2021, 5,552 na ang kumpirmadong kaso sa buong lalawigan. 2,478 ang active cases. 207 ang namatay at 2,867 ang recovered o gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 2 bagong kaso ng COVID-19 na itatala sa Araya at kada araw. At inarestong leader ng mga magsasaka na si Ka Joseph Tanas nasawi sa COVID-19 ward ng JBL MGH. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita. Masusing pinaghahandaan ng clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon tungkol dito. Matatanda ang sinimula naming ipaliwanag ang proseso ng clinical trials sa unang serye ng ating explainer videos. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong i-access gamit ang link na ito. Ngayon naman, dadako tayo sa regulatory stage o paano pinahihintulutang bilhin at gamitin ng bakuna sa COVID-19.
Sa panahon na may pandemya at walang aprobadong bakuna o gamot para sa isang sakit gaya ng COVID-19, ang isang bakuna na nasa phase 3 clinical trial na kinakitaan ng magandang datos batay sa di bababa sa kalahati ng itinakdang bilang ng kalahok o tinatawag na interim data ay ang mga bakunang maaaring mag-apply ng Emergency Use Authorization o EUA. Ang EUA ay pansamantalang pahintulot sa limitadong paggamit ng bakuna. Ang paggamit nito ay may sinusunod na pamantayang itinalaga ng Food and Drug Administration or FDA. Bagamat mayroon ng mekanismo sa pagbibigay ng EUA, mahalagang ipagpatuloy pa rin ang pagsasagawa ng phase 3 clinical trial ng mga bakuna. Sapagkat, una, mabibigyan lamang ng Certificate of Product Registration o pahintulot na maibenta sa publiko ang isang bakuna kung may kumpleto na itong datos ng phase 3 clinical trial. At pangalawa, maaaring bawiin ng FDA ang EUA sakaling magkaroon ng tinatawag na serious adverse events bilang resulta ng pagbabakuna. Mahalagang tandaan na sa pagbibigay ng CPR o Certificate of Product Registration, sinusuri ng FDA ang kabuuang datos ng phase 3 clinical trial base sa disenyo ng clinical research. Ibig sabihin, hindi lamang limitado ang pagsusuri sa resulta na nakuha mula sa phase 3 clinical trial na ginawa sa Pilipinas. Sakaling may trial size din sa ibang bansa. Dagdag pa rito, maaari ring mag-apply ang ibang vaccine developers ng EUA at sa kalaunan ng CPR sa Pilipinas, kahit wala silang clinical trials na isinagawa sa bansa. Basta kumpleto ang maisusumitin nilang mga dokumento mula sa pre-clinical trial hanggang sa phase 3 clinical trials, base sa hinihingi ng FDA. Ang FDA lamang ang may kakayahang magbigay ng EUA at CPR sa bakuna. Matapos nitong suriin ang mga resulta ng clinical trials upang siguruhin na ang bakuna ay ligtas at epektibo ayon sa nararapat na scientific standards. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ng iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naunang balita. Dalawang bagong kaso ng COVID-19 ang naitatala sa bayan ng Arayat, Pampanga kada araw. Bukod sa pagsugpo sa nakamamatay na virus, kanila ring binibigyang pansin ang mental stress na dala ng pandemya. Limitado pa rin ang ilang aktibidad sa bayan upang maiwasan ang local transmission na kanilang naranasan noong Marso. Ito ang ulat ni Rainiel Pawid. Umaga pa lamang ay nagtungo na sa munisipyo ng Arayat si Josephine Isip. Isa ang kanyang ina sa higit 100 benepisyaryo ng libreng wheelchair para sa mga PWD o persons with disabilities.
Bukod kasi sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa lalawigan, isa rin sa tinututukan sa Arayat ang mental health ng bawat residente. Ayon sa World Health Organization, maaaring magdulot ng COVID-19 stress syndrome ang labis na pag-iisip ngayong pandemya. Kaya naman binigyang pansin ng Arayat ang mga PWD upang kahit papaano'y makapagpahangin sila sa kanilang mga bakuran, lalo na't bawal pa rin ang lumabas dahil sa umiiral na household lockdown. Ayon kay Josephine, tiyak na mababawasan ang pagkabugnutin ng kanyang ina kung kahit saglit ay makalalabas ito ng kanilang bakuran. Makakapaglakad na mabuti tuwing umaga. Hindi siya nakakapaglakad, masakit ang tuhod niya. Sabi naman ni Executive Assistant to the Governor Madet Alejandrino na siyang naglungsad ng programa, bawat barangay rin umano ay nakibahagi sa pagbibigay ng isang wheelchair. Layo nilang bago matapos ang taon ay wala ng PWD o senior citizen na mangangailangan ng wheelchair. 100 pieces po to, baka sumobra pa kasi may nagbigay po eh. Tapos meron din pong nagbigay po yung mga kapitan. Sa kabilang banda, patuloy naman ang local IATF ng Arayat upang mapababa ang kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Noong Abril, 6 hanggang 7 ang average daily COVID-19 cases sa bayan. At nitong Mayo, napababa nila ito sa 2 kaso kada araw. Subalit ang target ng COVID-19 Task Force ay maging COVID-free ang buong munisipalidad. Isa sa kanilang tinututukan ang posibleng pagpasok ng mga turista mula sa labas ng Arayat. 30% ng total capacity lamang rin ng mga resort ang pinahihintulutan at para lamang ito sa mga residente ng bayan. Maging ang mga religious activity limitado rin. Kahit sa mga resort, nagbigay na rin kami ng executive order, 30% lang ang pwede nila. Para hindi naman nila masabi na na-apekto lang silang masyado sa pandemic na ito. So sa mga social gatherings pa rin, sa mga nagsisimba at sumasamba, 30% pa rin ang binibigay namin. Base sa May 9 COVID-19 Bulletin ng Arayat, 481 na ang kumpirmadong kaso sa bayan, 76 ang aktibong kaso, 31 ang namatay at 374 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Matapos isugod sa pagamutan dahil sa sintomas ng COVID-19, nasawi kaninang umaga sa COVID-19 ward si Alyansa ng Magbubukid ng Gitnang Luzon, Chairperson Joseph Canlas. Matatandaang March 30 nang arestuhin si Canlas dahil sa di umano'y pag-iingat ng mga armas at pampasabog sa kanyang inuupahang bahay sa Mabalacat City na itinanggi naman ng kanyang mga kasamahan at nakasaksi sa panghuhuli. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin si Paulo G. Santos. Go ahead, Paulo G. Nicolette, nagdadalamhati at hindi pa rin makapaniwala itong mga kapanalig ni Ka Joseph Canlas, ang kilalang leader ng Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon. Sa kamatayan nga nito ngayong umaga, May 11, dahilan na rin sa komplikasyon na dulot ng impeksyon nitong nakamamatay na COVID-19 virus. Diabetic at may hypertension si Ka Joseph Nicolette. Ayon na rin kay Lito Lumayon, ang tumatayo ngayong OIC ng AMGL. Pero sa kalagayan nito, bago pa mahuli nitong huling araw ng Marso, paniwala ng mga tagapanalig ni Ka Joseph, buhay pa sana umano ito kung naampatan lang yung kanyang mga medical na kondisyon. Sa timeline nga ng pagkakaaresto sa kasong malicious mischief, trespassing at yung binabanggit mo na kontrobersyal na di umano'y pagtanim ng granada at baril, naging miserable, Nicolette, yung halos humigit 1 buwan ni Ka Joseph sa kustodiya nitong mga otoridad at mula nga nang madetain ito sa tanggapan ng CIDG dito sa Camp Olivas, na naging limitado ang kanyang pakikipag-usap maging sa kanyang mga pamilya at legal counsel. At nito ngang petsang Abril 11 hanggang April 15, matapos sumailalim ito sa mandatory 14 days quarantine kasama ang higit 100 preso, ay naging clear naman umano yung pinagtatakahan nila. Sa kada swab test, clear itong si Ka Joseph sa COVID-19, Nicolette. At sa paglipat nga nito sa detention cell dito sa 174 sa Angeles City, panibagong 14 days quarantine daw ay yung swab test dito, Nicolette, clear pa rin si Ka Joseph.
Pero noong magstay na siya, at matawagan sa telepono, May 7, na paghalata na ng kanyang pamilya na nauutal na itong tinig ni Ka Joseph. At ang iniinda raw nito ay yung nahihirapan itong huminga. Kaya May 8 nang isugod na ito sa ospital. At dito nakita ni Colette yung sintomas naman ng COVID-19. Isa na rito yung abnormal na oxygen level ni Ka Joseph na umabot sa 74% kumpara sa normal ni Colette na 94%. May 9 nang ito ay idinala sa intensive care unit o ICU at May 10 ay idiniklara na nga itong sumailalim dito sa comatose na itong si Ka Joseph. Paniwala nitong mga kagrupo niya malaking kawalan dito sa mga advocate, karapatan nitong mga magsasaka. Si Ka Joseph daw ay sana siya na lang, Nicolette, ang maging huli dito sa biktima na kung saan binabanggit nga na siya ay matagal nang isinailalim doon sa red tagging ng pamahalaan, Nicolette. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagbulat. Sa pagbabalik ng CLTV News Election 2022, walang dahilan para makansela ayon sa civil society groups at academe. At brownout sa City of San Fernando nitong May 10, sanhiraw ng manipis na power supply at nasirang air brake switch. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naunang balita. Wala raw dahilan para hindi matuloy ang nakatakdang presidential election sa susunod na taon ayon sa ilang civil society groups at miyembro ng academe. Ito ay kasunod ng mga inilatag na paghahanda ng Commission on Elections para tiyakin ang isang COVID-19 proof na halalan. Si Paulo G. Santos ang may report. Ngayong buwan ng Mayo, halos isang taon na lang ang nalalabi ay mangyayari muli ang makasaysayang eleksyon. Naiiba nga lamang umano ngayon ito dahil ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, ang dating political rally sa paghahain pa lamang ng Certificate of Candidacy ay mawawala na dahil ang ikinakasang reforma sa pagpa-file ng COC ay digital na rin. It is possible, doable, and talagang naangkop sa kapanahonan, lalo na kung mayroon na tayo kasing tinatawag na digital signature. Ayan, kung in place na yung digital signature, hindi na sasabihin na nanggaling sa ibang tao ito. So yung DICT, nagsisimula na sa pagbigay ng mga tao, mga ahensya ng gobyerno, may katupunan ng tinatawag natin na digital signature. In fact, sabing yung mga pictures ay nire-registro na namin para sa nalalapit na halalan natin. Sa panig ng Ateneo School of Government na siyang nangasiwa ng forum, katuwang ang COMELEC, sinabi ni Professor Attorney Michael Yusinko na maraming pwedeng maging pamarisan na bansa ang COMELEC sa matagumpay na eleksyon kahit na panahon ng pandemya. Maraming bansa in our region, South Korea, Indonesia, they conducted successfully their elections. So if they can do it, so can we, right? Now, having said that, syempre, I can understand yung apprehension ng public, no? And this is where the challenge lies, no?
And even Commissioner Ko admits it, that they will have to do a really good job in communicating to the electorate that the precincts will be safe, the procedures that they're setting up will ensure the safety of the voters. So yan ngayon actually yung pinaplano. That's where the preparations will come in. Sa ilang probisyon na batas na magpapabago sa new normal setup ng electorate na dadaan sa Kongreso, kailangan umanong magtiwala ang publiko sa COMELEC. Yon ay dahil may napatunayan na umano itong preparasyon gaya ng matagumpay na plebisito na nangyari sa Palawan Region. Dapat magkaroon tayo ng confidence sa COMELEC, no? Kasi meron na silang karanasan. Yung plebiscite sa Palawan was actually successful, no? In conducting the plebiscite in Palawan, we have to commend the COMELEC for that. Target ng COMELEC na makapaglabas ng New Normal Election Manual ngayong taon. Kabilang sa mga itinutulak na pagbabago ay ang extension ng oras sa mismong araw ng botohan na dadaan naman sa Kongreso para maisapinal. Samantala, dito sa Central Luzon, umaasa ang COMELEC na makamit ang target sa probinsya na tinamaan ng mahigpit na lockdown gaya ng Bulacan. Hanggang sa kasalukuyan, sarado pa rin ang mga COMELEC office sa lalawigan dahil sa umiiral na extension ng MECQ. Ayon sa COMELEC, target nila ang 1.8 million na botante sa naturang probinsya na sa ngayon ay nasa higit 1.7 million na kasama ang mga bagong rehistrado. Paulo G. Santos, CLTV News. Binulabog ng mga Fernandino netizens ang social media nitong Lunes ng gabi, May 10, matapos mawala ng kuryente sa malaking bahagi ng syudad. Daing nila wrong timing daw ang brownout sa City of San Fernando dahil sa sobrang init ng panahon. At alamin naman natin ang naging sanhi ng brownout na yan sa report ni Paulo G. Santos. Lahat ay dumadaing na sa sobrang init ng panahon ngayong pandemic summer season dahil sa heat index o init factor sa bansa ay halos hindi bumababa sa 40 degrees Celsius sa katirikan ng sikat ng araw. Ang nanay na si Laika Esteban kahit nagipit sa pera ay pinagsusumikapan umanong budgetan ang pagkuha ng air condition. Itong aircon ko, binili ko lang to sa online. Segunda mano lang to, pinag-ipunan ko to kasi sa sobrang init. Yung mga bata nga, sama-sama na kami natutulog dito sa loob. Kabilang si Laika Esteban na 90% na residential consumer ng higit 100,000 parokyano ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Ayon sa tagapagsalita ng SFELAPCO na si Irwin Nukum, higit na mataas umano ngayon ang konsumo ng residential area dahil sa umiiral na household lockdown sa Pampanga. Kasi rin kaya lang masyadong production. Yung industrial, atin pa rin ngaliwa, either nag-trim down natin operations da, atin naman temporarily nangyari. Sinabi ni Nukum na mataas ang demand ng residential dahil tila isang necessity na rin ang pagkakaroon ng air condition unit sa mga residential area. Gawa ng sobrang init kaya ang konsumo ng hanay ng mga ito ay nakikitang lumalaki. Alinelak sa rin ng aircon uli ng global warming, dakala magnasan talagang aircon kemba rin. Sa din mo North Bill, pakaka-aircon na rin. Nitong Lunes ng gabi, binulabog ng mga netizens sa syudad ng San Fernando ang social media matapos mawalan ng kuryente. Daing nila, sobrang init daw ng panahon at kawawa ang mga bata na pinapawisan na dahil walang aircon o ventilador man lang na mapagana. Nilinaw ng SFELAPCO na distributor lamang sila sa mga power producer sa bansa at ang nakalipas na power shutdown ay resulta ng manipis na supply ng kuryente sa Hermosa. At gayon na rin ang nagkaproblemang air brake switch sa Greenville substation nito. Mid-tempo mo, kitang oras sa ito, makadown niya itang linya na ng Hermosa line. Yung Hermosa, balutan naman yung grid, suglong-suglong la rin
So, apektado na rin nga liwang area po at ang ating makadown na lines. Pwede na sabihan, itang supply at dapat bibigyan na nitang linya nga ita nung makadown niya ita, makapamiyek itang liwang area. So, potang manindi ka, sapat itang kihang itang available mong supply, and therefore, may asin dyan itang pagkarga dapat. Ang unscheduled power shutdown na nagresulta ng kawalan ng kuryente sa may bahagi ng Line 1 o ang sakop ng Barangay Moras de la Paz hanggang sa area ng Ramar Village sa Barangay San Agustin, Ciudad ng San Fernando. Nasa 200,000 kilovolts umano ito na supply na nanggagaling sa Hermosa Station. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat. Magandang